So ayan mga guys, at ito na yung resulta dun sa pag-spray natin ng foliar fertilizer. So ang gamit natin na foliar mga guys, ito. Ayan. Ayan, ang lulusog, ang lalaki ng mga puno. So sa bunga naman mga guys, ayan, malaki yung buwig. Ayan. So mayroon isa dito na lumalabas pala yung puso. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ayan, malaki yung buwig at malaki yung puno. Ayan, ang lulusog. Iba yung spray kaysa doon sa inaabuno natin dito sa puno niya. Yan. So mabilis yung epekto dito sa pag-i-spray natin mga guys. Yan. So yun lang. At kung kayo mayroong sagingan, ayan, subukan nyo itong gamitin mga guys. Yan. So yun lang. Maraming salamat.